Okay, ada yang kanis Pellegrino kau nga. Pinisa nga manok. Native lang. Yung neck nga. May sabaw. Emperador 5 years. 5 years, di kan may coke na 1.5. Yang ngayon sa hard drink. Okay. 800, Shanti Sayaw. Maestro, kami siya sa mata. Ang makadaras ini, yan din ang salapis, may kanungol magkawagan sa baw. 800, Shanti Sayaw. Ikaw ang dahilan ng aking kasiyahan. Sasarit pa kasi mo ba yan? Nung buhay nag-iisa. Karasa sa sabaw. Wala nang nag-iisip pa, kundi ang makapiling ka. Oh, sana Ay, sikuan! Alas 3.